kababayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Dahil sa araw na ito, muli tayong magkakasama. Tayong mga mamamayang Pilipino ay magkakaisa muli para talakayin ang mga makabuluhan at mahalagang issue na kasalukuyang kinakaharap ng ating bansa. At sa medyo may katagalang panahon ay medyo nawala po kami ni uh, Dr. Uh, Lorraine Badoy, ni Ma'am Lorraine Bakit? Bakit uh, sapagkat tayo po <laughs> ay sinubukang pilayin at lumpuin at ng mga mapaniil na puwersa. Subalit, hindi po mananaig ang masamang layunin ng mga kalaban ng totoong demokrasya at kalaban ng kapayapaan ng ating bansa. Kaya muli, nakikita nyo kami dito sa Pilipinas Nating Mahal, ang bagong programa na magiging boses at daluyan ng talakayang makabuluhan ng bawat mamamayang Pilipino, Ma'am Lorraine. Thank you, Eric. Dahil ang programang ito ay siyang magbibigay daan at boses sa ating mga kababayan sa lahat ng sektor ng ating lipunan. At sama, sana po ay samahan ninyo kami sa isang oras at kalahati na diskusyon dito sa bago nating programang Pilipinas nating mahal. At ang aming tatak ni Ma'am Lorraine, Ma'am, sabay-sabay tayo sa pagsisimula ng isang makasaysayang araw na ito dito sa programang Pilipinas, Pilipinas Nating, nating mahal. mahal. Yan na po ang magiging tatak natin. At ito po ay makikita at mapapanood sa ating live stream na Pilipinas Nating Mahal with Ka Eric and Ma'am Lorraine Badoy bawat umaga, at uh, 10.30 in the morning to 12 noon, Monday to Friday pa rin tayo sa SMNI, www.smni-newschannel.com at ang Pilipinas Nating Mahal YouTube channel at ang Pilipinas Nating Mahal Facebook page. And Ma'am Lorraine, nagpapasalamat tayo dahil ang Pilipinas Nating Mahal ay pinagbigyan ng kabutiang loob ng smininewschannel.com na makeri nila dito sa website na ito habang tayo po ay muling nanonumbalik sa ating paghahayag ng mga katotohanan tungkol sa kabutihan ng demokrasya, at kapayapaan ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Eric, Ma may tanong ako sa iyo. Bakit mm. natin kinailangan palitan ang pangalan ng ating programa? Magandang take-off ng discussion yan, Ma'am Lorraine. At uh, yan po ang unang bahagi ng ating pag-uusapan sapagkat sa loob po ng anim na buwan o no, nagsimula ang atake na very strong, uh, of course, hindi tumigil ito, Ma'am Lorraine, ang CPP, NPA, NDF na maipatanggal ang uh, laban kasama ang bayan at lumpuin ang mga programa sa SMNI sapagkat yun talaga ang uh, nagbibigay ng uh, direktang pagtusok sa kanilang puso at sa kanilang mga operations. Kaya nagsimula ang kanilang atake mga dalawang taon na mahigit ang nakakaraan. Subalit sa tanong ni Ma'am Lorraine, mga kababayan, bakit tayo nagkaroon ng panibagong programa after almost over a month na tayo po'y hindi muna nagsagawa ng programa at ngayon ang kakaroon tayo ng Pilipinas nating mahal. Sapagkat noong pumaalala natin, Ma'am Lorraine, sa ating mga kababayan, November 2023, nagsimula po ang isang napakalaking pinunduhan na operations ng alyansa ng CPP-NPA-NDF at nila Martin Romualdez at ng kanya mga kasabwat na mga politiko na mga ganid sa kapangyarihan mm -hmm. at kinonsente ng Pangulo ng Bansa na atakihin ang SMNI. Lalo na po ang dalawang programang nasasaktan sila ng napakatindi na uh, tumatalakay sa pangungurakot sa kaba ng bayan, abuso sa kapangyarihan, at ang pakikipagsabwatan sa mga komunistang teroristang na mamayagpag sa kanilang infiltration sa gobyerno. Ang programang Gikan sa Masa para sa Masa, dito sa SMNI ni former President Rodrigo Duterte at ang programang Laban Kasama ang Bayan dito sa SMNI. At to make the story short, ito nga ang sinapit ng SMNI na lahat ng kanyang gawin sa social media, sa television at pati sa YouTube, sa Facebook, ay inaataki at winawasak po ng mga puwersang binanggit namin uh, ni Ma'am Lorraine, ang CPP-NPA-NDF, at ang mga ganid sa kapanyarihang abusadong mga politiko. Ma'am Lorraine, pakidagdag niyan. Um, mga kababayan, alam mo, we are in a, Eric, we are in a dark chapter in our country's history kasi yung napaka, napakahalaga ng mga karapatan natin, ang karapatan ng uh, malayang pamamahayag at ang karapatan mm -hmm. para sa libreng pag-express ng ating saloobin, yan ay sinusupil ng gobyerno ngayon. Yan ang yan ang walungkot na nangyayari sa Pilipinas. We really are in a dark chapter of our country's history. Pero hindi, na, hindi naman tayo papayag dito. No, matagal nang gising ang Pilipino. This is the age of information. So um, what I'm seeing kasi Eric no, yung yung, dating ano yung dating pattern ng Marcos administration during the the time of Ferdinand Marcos Sr., Yung pagsusupil sa media inuulit ngayon nitong sina Martin Romualdez. Na may konsente ng presidente ng bansa, of course. Yes, of course, he's the president. No, he's the president, of course. Of course, may konsente. And we have not heard a word from him, no, mm. from the president. So, uh, so, pumapayag siya dito. So, uh, yun na yung nakakalungkot dito na nangyayari ito ngayon. No? So, Tama. but this is the age of information. So, hindi, wala naman pumapayag talaga dito. Yun ang... Yun ang kailangan natin gawin dito sa mga politikong ito. Kailangan natin bigyan ng leksyon at kailangan natin silang turuan kung ano ang Pilipinas at kung ano ang Pilipino at kung ano yung karapatan at hindi tayo pumapayag na pinapatahimik lang tayo ng ganyan-ganyan lang. Correct. At babalikan natin yan, ma'am. In other words, ma Eric, no? In mm -hmm, other words, ahead, no? Walang natatakot dito. Yes. Walang dapat matakot dito. Correct. Okay. Ang dapat matakot at dapat manginig at mayanig ay yung mga nag-aabuso sa kapangyarihan sapagkat wala pa po sa kasaysayan ng mundo at ng mga pamahalaan at lipunan na tumatagal at nagtatagumpay ang umaabuso sa karapatan at kabutihan ng mamamayan. At yan po ay hindi lamang nagaganap sa ating bansa. Nagaganap yan sa buong daloy ng kasaysayan at ng mga lipunan na umiral sa ating mga yugto at, ng kasaysayan. At naganap yan sa tatay, sa tatay, niya. tatay ng nakaupong presidente. Kung kaya't nakagulat ngayon na para bagang hindi yata natuto ng ng leksyon. Itong mga ito. But you know, history will really teach you, no Eric, mga kababayan, yung malungkot na fact that people don't learn from history. Correct. So, but this is this is going to be different because we are going to learn from it. No? Mababalikan natin yan, yes. mga kababayan. Alam kong sabik kayo na makapiling po ang boses na nagtanggol kasama kayo sa ating bayan upang abutin at kamtin ang mga tagumpay. Laban po sa mapangwasak na organisasyon ng komunistang-teroristang CPP NPA NDF at nag-elevate tayo o mga tayo papunta sa pagtatanggol ng kabutihan at karapatan ng mga hey, mamamayang pwede Pilipino. Pwede bang patanong muna, hmm. patanong. So, ano ang ano, ano ang role na ginanap ng CPP NPA NDF dito sa pagpapatahimik sa SMNI at sa mamamayang Pilipino? Ano yung role nila dito? Sila po ang naglunsad uh, ng tinatawag na trigger operations. Sila po ang naging instrumento for special operations. Ang hindi nila magawa sa nakaraang mga mahigit dalawang taon na paralisahin, lumpuin, at tanggalin ang mga programa ng SMNI at ang SMNI mismo at upang atakihin ang mga nagtatanggol sa demokrasya at lumalaban sa terorismo nila ah, kagaya po ni Pastor Kibuloy, mm. Presidente Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, NTFL-CAC, mm -hmm. ang Laban kasama ang Bayan, at iba pang programa ng SMNI, for two years more than na nabuo po ang uh, programang binanggit natin, lalo na ang Laban Kasamang Bayan, hindi nila magawa, Ma'am Lorraine, mm -hmm. na lumpuin at mawala at uh, itakwil ng taong bayan ang programang minahal at niyakap ng sambayan ng Pilipino. Subalit na magkaroon sila ng pagkakataon dito sa bagong administrasyon, ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., kasama po ang kanyang pinsan. At of course, ang tinuturo dito, kasama pati ang kasabwat ang asawa niya, si First Lady Lisa Araneta Marcos, Rick. na siyang itinuturo ng maraming sources na sila ay involved sa ganitong mga uh, special political and dirty uh, operations using the power and resources of the government. Nakita ito ng CPP, NPA, NDF, Ma'am Lorraine. Lalo na po, ng kanila mga urban operatives sa pangunguna po nila Franz Castro mm. ng Alliance of Communist Teachers. ayon, narinig nyo na naman ang totoong pangalan nila. Yung kabataan NPA recruiter party list nila ni Raul Manuel at ang NPA labor Gabriela party list. Ito po sila ang pasimuno ng kaguluhan at panunulsul kung saan ang mga kasabwat na politiko ni Martin Romualdez bilang Speaker of the House at tirador, birador ni Bongbong -bong Marcos Jr. na siyang uh, tagalatigo at tagalatay ng mga atake ay ginamit nila hindi lamang para atakihin si Sara Duterte bilang Vice Presidente at ang former President Rodrigo Duterte kundi pati na ang buong SMNI at nakapag-recruit pa sila Ma'am Lorraine ng isang kaalyado sa Senado si Risa Hontiveros. Aasahan. at kaya nga nakikita nyo magkakaroon kami ni Ma'am Lorraine maya-maya lang ang unang bahagi namin sa paglulunsad nitong Pilipinas nating mahal ay magkakaroon kami ng autopsy report analysis or post-mortem analysis. Yeah. Ma'am Lorraine, yeah. hold our fire yeah, muna yes. kasi okay. ilalahad natin ang ating umaatikabong balitaktakan sa araw na ito. Okay. Unang araw ng Abril pero mainit na mainit. Hindi lamang dahil sa summertime na ma'am Lorraine, kung hindi, nag-aalab ang damdamin ng mamamayan. Narito po ang mga tatalakayan namin ni ma'am Lorraine dito sa Pilipinas nating mahal, maiden episode for April 1, 2024. At ito po'y huwag kayong umalis at huwag po kayong uh, mag-alala kasi babalikan namin yung una naming tinalakay, ang post-mortem analysis or autopsy auto report analysis, anong nangyari dito sa sabwatan ng CPP, NPA, NDF at paano nila nilupig at binosalan at sinira at winasak ang mga institusyon nang demokrasya yes. kagaya po ng malayang pamamahayag at malayang pagpapahayag. Ito na po, muna, ang ating mga punto de vista sa tatalakay natin na bibigyan namin ng pagpapaliwanag ni Ma'am Lorraine. Armed Forces of the Philippines, muling nanawagan sa mga natitirang miyembro ng New People's Army na magbalik loob na sa pamahalaan. Isa din dyan ay ang panawagan ni uh, Pangulong Bongbong Marcos Jr. na suportahan daw ang itinilaga nila na panibagong Uh, OIC pa lang ito pala, uh, Ma'am Lorraine, Lieutenant General Emmanuel Peralta bilang officer in charge ng yeah, ating Pambansay Kapulisan o ng Philippine National Police. At mayroon din kaming tatalakay ni Ma'am Lorraine ang tungkol kay uh, ba Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito, Ma'am Lorraine, <clears throat> before we went on board dito sa Pilipinas nating mahal, mainit na mainit ang sentimiento ng mamamayan sa pagtatakwil ng gerang gustong idrambit ng administrasyon ngayon ni Pangulong Bobong Marcos Jr., an international lawyer na kilalang kilala natin na makabayan, makabansa, hindi yung makabayan black, si Atty. Harry Roque ay mayroong pagpupuna tungkol sa saber uh, rattling for war posturing o war mongering operations na ginagawa ngayon ng mga administrasyon sa ilalim ni Pangulong Marcos Jr., at ang inilabas niyang executive order tungkol sa pagpapalakas daw ng Philippine Maritime Security ay kanyang nilagdaan ang isang executive order. Nakakabahala din ito at ang pinaghinala ang mga NPA financiers ay kinasuhan na at sinampahan ng formal na kaso ng DOJ tungkol sa terrorism financing. Ma'am Lorraine, ibibigay ko sa iyo ang paunang bahagi ng ating post-mortem analysis kung bakit tayo umabot sa pagkakaroon ng Pilipinas nating mahal. Go ahead, Ma'am Lorraine. Um, I'm going to um, continue where you finished off kanina, Eric. No? Mm. Ang, ang, sinabi natin dito, ang natutunan natin sa NTFL, Kak, every time absent ang gobyerno o every time may kahinaan ang gobyerno, dyan pumapasok ang CPP, NPA, NDF. So, pag nakikita niya yung corruption sa gobyerno, katulad na nakikita natin ngayon, na walang kahihiyan itong kongreso natin na hindi nagbibigay ng accounting yung PCSO na skandaloso, mm. nakakasyak talaga yung mga nangyayari ngayon tuwa tuwa ang CPP dyan, di ba? So, Tama. sino ba ang nagkikwento nito, di ba? Ang SMNI lang naman at saka yung laban kasama ang bayan. At yan yung ayaw nila na nangyayari noon. Gusto nila tahimik lang tayo. So, Eric, maari bang uh, ikwento mo, no? kung paano nangyari na tinanggal ang laban kasama ang bayan at bakit ito pinalit. I'm sorry Erika. Um, Binabalik ko sa iyo kasi opo. iba talaga yung ano yung yung perspective ng former kadre. Napakaganda talaga pag doon tayo nang gagaling. No? Maraming salamat po Ma'am Lorraine. Mga kababayan, huwag po nating kalimutan na dito po nagsimula sa programa noon na laban kasama ang bayan ang pagsisiwalat namin nila Ma'am Lorraine noon kasama pa namin noon sina Brother Franco Baranda, sila Miss Ina Mortel, uh, nagtanong tayo kung yeah. totoo ba na nagkaroon ng 1.8 billion pesos na travel expenses si Speaker Martin Romualdez. At ang tan tanong na yon. Bawal ba itanong yon Eric? O yun, yun ang unang tanong, ma'am. Bawal ba yon? Hindi yun bawal. Bawal kay Martin Romualdez Sa kanya, yun. bawal. At <laughs> doon nagsimula. Mukhang hari. Mukhang yes, hari parang si Martin hari. Romualdez. At doon nagsimula na kami po ay nagtanong dito sa SMNI sa sapagkat kung babalikan ninyo, mahigit isang buwan, Ma'am Lorraine, or almost dalawang buwan, na hindi ipinagtanggol ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kanyang Vice President at na mga kasama niya sa gabinete, si Inday Sara Duterte doon sa kanyang proposal na inaprobahan ng Office of the President through the Department of Budget and Management pinunduhan, sa budget na pinunduhan, pinunduhan nila yes. ang tinatawag na confidential or security fund So Eric wait just Go. to be clear no yung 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 uh, binigay ng Office of the President sa so Office of the Vice President yan yung <clears throat> uh, yun yung ginamit na issue laban kay Inday Sara Duterte at hindi siya hindi siya dinepensahan ng Pangulo. Tumahimik hindi sinabi, sila. Hindi niya sinabi, hindi, sa amin ng galing yan. Sa yes. office of the President, ng galing yan. At yun ay may legal opinion ng Malacanang Legal yeah. Office at ng Executive Secretary who happened to be a former Chief Justice of the Supreme Court. Mula doon, nakakita ng butas ang CPP-NPA-NDM. Mm. They brokered a tactical alliance with Speaker Martin Romualdez na nagkakaroonan na ng political conflict sa mga Duterte na pinabayaan lang ni Bongbong Marcos Jr. na dapat siyang umayos dahil siya ang pangulo ng bansa at puro niya ito mga kaalyado sa politika lalo na noong panahon ng eleksyon lumalim ito at sa pangingintrigat panunulsol ng CPP-NPA-NDF mula doon sa legal at lehitimong pag-release ng Office of the President ng 125 million pesos na security and confidential fund na nanggaling mismo sa pundo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. inilaglag si Inday Sara Duterte sa new budget hearing na nagsimula noong May or June uh, sorry ma'am May and June sinabmit, pero nagsimula ang hearing mga August mm. 2023 at doon tinira nila ang 500 million Department of Education security fund against the communist infiltration and other threats sektor ng edukasyon at 150 million para doon sa uh, office of the vice president and mind you ma'am lorena mm, yes. ang confidential fund and security fund ng office of the president ni pangulong bongbong marcos Jr. is close to almost 7 billion pesos but he was never questioned he was never questioned by his yes so makikita natin ang malisyusong maniobra doon po nagsimula ang lahat kung bakit umabot sa pagtatanong si Pangulong Rodrigo Duterte nang makita niya na pinagtutulungan ng isang malisyuso at well-orchestrated, well-funded, dirty, special political operations ang nangyayari sa kanyang anak. At nagkaroon po ng pagkakataon sa SMNI na magkaroon ng patas na pagbalanse. Ito yung tanong ni Ma'am Lorraine. Anong sabi ni Ma'am Lorraine sa kaninang pag-uusap namin? Nagtanong si Pangulong Duterte, nasaan ang libro ng Kongreso at Senado dito sa Joint Resolution number 10 na liquidation by certification na dinadaya ang mga pondo by the billions at walang accounting and report na maayos at pinapalagpas ng COA. Dito nagsimula ang mga pagtatanong na yon including ang 1.8 billion na tinanong natin na hindi pala kami nagkamali sa datos. Nagkamali lang kami sa mga figures, pero sa katotohanan, kulang pa ang tinanong namin sapagkat mahigit 2 billion pala ang totoong pondo na nilustay nila sa Office of the Speaker of the House. At ito ang sinasabi nila na nagpipake news ang SMNI at ng tag. Ma'am Lorraine, your take on that very abusive, malicious, high-handed and abusive scandalously na paggamit ng congressional committee hearing na umabot sa kanilang desisyon na i-revoke ang franchise ng SMNI. Your take on that sa pagbaybay ko ng mga historical points kung bakit na umabot tayo dito sa kalagayang ang isang lehitimo at may batas na ipinasa ng Kongreso ay hindi makapag-broadcast normally and uh, batay sa batas binusalan siya, Ma'am Lorraine, ang seminar. Um Eric, it seems to me no na uh, pinag uusap This is a, supposed to be an anti-CPP uh, that was our advocacy when we started, yes. no. But it does seem like the bigger the bigger problem right now and the pin, yun, yun talaga yung pinanggagalingan nito is poor governance. Mm. No, yun talaga yung um kasi yung CPP ano zero active guerrilla fronts na yan eh, oh. di ba? Pero it seems like you know when the pag ganyan ang house. In fact, what happened sa amin ni Eric, we were illegally and arbitrarily detained yes. by Congress, no? by the Martin Romualdez-led Congress, we, including Gas, that's ta uh, Gas Tambunting, uh, si Paduano, si Akop, si Suarez, si J.J. Suarez, no? si J.J. Si Pimentel. Suarez, Plunder Queen King ba yan? Marami siyang kaso, di ba? May diba? siya sa Plunder ombudsman, pero oh. hindi siya pinupuna. Hindi siya pinupuna. Oh, oh. Suki so okay Tapos ang linis-linis niya pumagsalita. Kala mo, oh. linis ni J.J. Suarez. J.J. Suarez, ang daming mo palang kaso. Oh, and oh. then si Stella Kimbo, Si, si Hernandez, Migs Nograles. Migs Nograles. Si Dan Hernandez. Dan Hernandez. Yeah, so, uh, why are we... Uh, and also si Abante. Si Abante. Why are we mentioning these names? Of course, kasama dyan si, si Castro, si, Ra si Franz Castro, Raul Manuel, Arlene Brosses. Why are we mentioning these names? Why do we go to all the trouble? Because there is an elections coming yeah. up, no? 2025. Uh -huh. And we hope na natanggalan na ng maskara kung sino itong mga itong mga mga legislators na ito nawala sila na mismo mga legislators gumagawa ng batas ang siya mismong uh, sila mismo nag, naglalabag ng batas mm. so The the problem right now, Eric, as I see it, the bigger problem, the primary problem is poor governance. Yes. At sumisingit lang at nakikisakay lang ito mga komunistang-teroristang ito. Kasi nakikinabang sila. Nakikinabang sa sila. Sa pundo yes. at sa kapangyarihan yes. na nai-enjoy nila. Yes, yes. Correct so ano yung... Uh, ang nakikita nga natin ngayon, di ba? Ang naririnig natin, bilyon ang dinadownload na, na pondo yes. ni Martin Romualdez dito sa CPP party list na ito. Agree. Oh, at yan ang himayin natin. What does that mean, Eric? What does it mean? Ang ibig sabihin yan po ay nagkakaroon ng malubha at malalim na pakikipagsabwatan ang isang seksyon ng liderato ng gobyerno sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., lalo na po ang House o representatives kung saan nandoon na malalaking pondo at malalaking budget operation nang gagaling na ang nakikinabang hindi lamang ang mga politikong ganid at sakim kung hindi pati na ang kalaban ng gobyerno na mubudbudan sila ng fact, mga pundong ito. Yes, and in fact no Eric no, they refuse. They refuse to give an accounting na ayaw nilang magbigay ng explanation na maayos. Tama. Itong skandalosong certification na ito nakakahiya hindi nila pero they still refuse to to give the Filipino people an accounting binabaliwala nila Correct. among other things no other babalikan things, natin yes. yan kasi yan ang panawagan natin dito sa just governance righteous governance matuwid at matino at maayos na pamamahala natanggalin yung joint resolution ng Senate at House la liquidation by certification ang joint resolution number 10 hindi natin yan tatantanan sapagkat yan ay questionable iligal, konstitusyonal at dapat tinatanggal yan dahil dyan nanggagaling ang kanilang panghuhut-hut ng pundo at kaban ng bayan na kawawang-kawawa ang sambay ng Pilipino. Pwede ba pasingit lang? Sige ma'am, no? di pa rin itong ating news reference na manggagaling hmm. sa mga kaibigan natin mula sa SMNI. Bakit natin uh, inuulit-ulit ito? Kasi uh, matag matagal na nangyayari ito. no utong corruption na ito. At habang nandito tayo, no, tayo ang buhay ngayon eh. Dito sa, sa, sa kasaysayan ng mundo, Dama. tayo ang buhay ngayon dito. At sandali lang tayo dito. Gusto ba natin iiwan ito, itong ganitong bansa sa ating mga anak? Na kung saan itong sila, J.J. Suarez, ay pwede lang certification. Or itong worse even, sila hmm. Franz Castro, mga komunistang terorista. Na ano, ng NPA. Na operatiba, yeah, na mga na, ang ibig sabihin kasi kaya ako tinanong sa iyo Eric, no? Anong hmm. ibig sabihin nung pagpondo ni Martin Romualdez at ni Yeda, yung kanyang asawa, ha? ng na, CPP, committee head ng, ng, ng Committee on Accounts? Yeah. Doon dumadaan ang mga pondo at releases. Hindi na talaga uso ang delikadesa ngayon, no? So, ang ibig sabihin ng no? mga kababayan, ang mga anak natin ang namemeligro dito kasi ang CPP, NPA, NDF ang pinaka-target nila yes. ay ang mga anak natin. Correct. Okay. Ibig sabihin Napaka-skandaluso na ang nagpopondo ng terorismo ng komunistang teroristang grupo ay ang gobyerno mismo. Yeah. Courtesy ng sabwatang Romualdez, CPP, NPA, NDF, itanggi man niya o hindi at pinapalusutan niya ang katotohanan ay nasusukat at nakikita sa aktual na kaganapan. Yes. Babalikan natin 'yan, Ma'am Lorraine, dito sa Pilipinas nating mahal. Hiramin mo na natin at ipakita ang mga balita na inilahad at nailathala sa SMNI mula dito sa ating iniham, inihayag kanina na headline story na magkakaroon na o nagkakaroon ngayon ng officer in charge bilang uh, chief of the Philippine National Police. Pakinggan natin ang ulat mula sa SMNI. Okay? Abang uh, ayusin ng ating technical support sa may, Pilipinas nating mahal. Na, oh, no? but may pa OIC, OIC pa. o IC pa. Oh, nga eh, no? Bakit hindi nilang lang idirekta? Ibig sabihin, parang may napaka, inaantay pa? Parang 'yung tingin ko tuloy sa President, weak leader. Parang hindi siya magmamadali mag-decisiyon, mag, mag no? Lagi na lang OIC muna, 'di ba? Di ba? I mean honestly, Correct. 'no? Kasi there's a big difference eh. There's a big difference sa sa moral ng isang institusyon kapag ka ang nagie-head sa inyo ay OIC lang. Uh -oh. no? So, nag-aabang kayo. Limited fact, powers 'yun. Limited powers siya kasi hindi siya pwede mag-sign ng certain documents. Correct. No? And you're waiting, no? You're waiting for a for a more te uh, more permanent leader. No? So, it affects the morale and of course the performance. And no? the entire organization yeah. is on the hanging of the yes. balance. Ibig sabihin po mga kababayan, uh men May naglalabi. Yeah. Um, hindi pa na, hindi pa natapos ang lobbying. Pero it doesn't seem like the president knows the difference between OIC and a real leader because he keeps doing it eh. From mm -hmm. the pa very start. It took us about a year before he could give us a DOH secretary. Mukhang hirap na hirap siya. Sa, na he's a very weak leader. Sa you know? Department of Agriculture. Yes. Isa din 'yon. Oh, mahigit sang taon hinawakan niya in a kapasiti na concurrent na para bagang walang matitino at ma mabubuting mga Uh, lingkod bayan may na may kaalaman sa agriculture. May nagawa, may na-accomplish ba siya? Lumala from uh, 41 pesos ang bigas nang yeah. umalis si Pangulong Duterte noong 2022, July 1, ang pinakamataas na bigas per kilo ay 41 pesos. Nang hinawakan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., ang Department of Agriculture, ang kanyang accomplishment ay naging 68 to 75 pesos per kilo ang bigas imbis na 20 pesos per kilo na kanyang ipinormisa at ang kanyang pinangalandakan sa kampanya at mula sa 150 per kilo ang sibuyas ay umabot ng 800 pesos. And, ano, and Eric, worse to me no, is that there are whispers of corruption involving his wife. Yes. And it's not being addressed. Tahimik lang. As usual, he's quiet. no? Parang hindi niya kayang mag-explain mag sa taong bayan wala bang tapang itong president na ito is he, is he still fit to be president hindi niya kaya yang ganyan so um, hindi man lang mag-explain 'di ba na merong ganyang whispers of corruption hindi na nga whispers sumisigaw na nga oh eh. nag, naghuhumiyaw na mga uh, apparent patterns of yeah. conduct of corruption halimbawa bago natin na uh, uh, hiramin itong uh, reference news from SMNI mm -hmm. na kaibigan natin kahit uh, tayo po ay bumuo ng bagong programang Pilipinas Nating Mahal, hindi po maitatanggi mga kababayan na itinago nila. At nabuking na lang later on ang 27 billion pesos na ayuda ni Martin at ni Bongbong at ng kanyang grupo sa DSWD. At sa DPWH, 140 billion pesos na ang pwedeng magparilis lamang ay kapag ikaw ay Uh, kabarkada at kasabwat ng May speaker. Ay, ano. Eric, I'd like to read something na nakuha ko from one of our followers. Okay? Sabi niya, um, I spoke to some of our politicians na sobrang-sobra na daw ang pagbibigay ng ayuda. Buhos kung buhos daw. To the point na nag-iisip na sila kung ano-anong kung ano sektor para ma-justify yung ayuda. Di pa nga ubos yung first tranche may second tranche na Correct. talagang sinusubuan nila yung mga tao ng ayuda. Yan po ang mga gawain ng mga, wala po kaming tutol sa ayuda. Kung ang layunin ay para maampat ang pagihirap at kakulangan sa buhay ng mamamayan. Pero kung ang ayuda ay ginagamit para lituhin, linlangin, at, at bilhin, bilhin ang loyalty ng taong bayan yeah. sa isang proyektong nakakaduda ang direksyon, lalo na ang People's Initiative at ang pananatili sa poder term extension at ang kanilang pagkakaroon ng maniobra sa saligang batas at para malito at malinlang ang taong bayan ay bubuhusan nila ng ayuda, yan po ay imoral. Sapagkat yes. niluloko mo na at niluluto sa sariling mantika ang taong bayan, hindi nyo pera yan, pondo ng mamamayan, dapat ginamit siya sa pangmatagalang solusyon. I, hindi know, sa band aid na ayuda yeah, nila. I also think, Eric, na yung mga ganyang klaseng ayuda, is a sign of incompetence. No, hindi mo alam ang trabaho mo at hindi mo alam kung paano magsilbi sa taong bayan. Correct. 500 billion para sa ayuda. How much did we spend for the pandemic? 230 billion. Kung alam for three mo years. kung ikaw ay isang mm -hmm. kung ikaw ay isang lingkod bayan na na excellent executive ka, alam mo kung saan dadalhin yan para ang buong bansa ay aandar. Correct. Infrastructure Uh, of modernization livelihood. of agriculture. Yes, the modernization of agriculture. Diba? All of that, hindi marami. Schools, health centers, ibigay mo yan sa Barangay Development Program at bubuti ang Pilipinas niyan. Mm. Pero sila, kasi ito mga, mga politiko, napansin ko lang ha, ito mga politiko na one-trick one ponies, ang alam lang nila puro pera, no? Bili ng mga boto, bili ng taong bayan, yan din lang kasi ang kaya nilang, hindi talaga sila nagsisilbi. Kaya hindi nila alam paano magsilbi sa taong bayan. Kaya kung titignan mo, for instance, ang Takloban, ang pangit. Hmm. No? Talagang napag-iwanan. Ah, ito, kasi magtatanong si... tayo, Mama. May yes. balita tayong natanggap. Yes. Na isang tatlong kilometrong kalsada lang, 3.1 kilometers na kalsada, pinunduhan ng mahigit tatlong bilyon, 1 billion per kilometer. Kung How much ito, is it really? Ah, kung ito ay totoo at naganap at we are getting records from DPWH na hindi nila dapat itago ito. Nakakaduda ito kasi ang Barangay Development Program, Road Programs, ma'am, na 10 million is already can construct around 3 million. At uh, 3, 3 kilometers na kalsada, 20 million. Pwede ka na mag-construct. Paano nagkaroon ng kalsada sa Leyte, Diversion Road, daw ito, na nagtatanong ang taong bayan, o ipapatawag nyo naman ang Pilipinas nating mahal. Let's Aba, go. Wala nang wala nilalaman ng SMNI. Doon, kami na lang ni Ma'am Lorraine ang ipapatawag nyo. Hmm. Pero, questionably, sa distrito ni Martin Romualdez, 3 billion mahigit sa isang tatlong kilometrong kalsada, yun po ang tinatawag nating iskandolusong mukha ng pangungurakot. Hindi natin sinasabi na kurakot si Martin Romualdez. Ang sinasabi natin, sinasabi kung siguro. totoo ito, ito ay mga apparent indicators and apparent pattern of corruption na ang kanyang pinapalabas, hindi lang ayuda kung hindi pati na ang mga maanumaliyang mga kalsada. Yan po ang tanong ng taong bayan. So kung hindi mo gusto na tanungin ka, hindi mo ito kung mali kami o hindi. Itong nakakumakalat ngayon sa social media na 3-kilometer road diversion project With 3 billion mahigit na pondo. ma'am. Or, or baka ano, baka Eric si Pharaoh siya, papahuli niya tayo kasi bawal na naman magtanong. Oh. Si Pharaoh ka ba? Oh, Ikaw si ba may-ari ng Philippines? Ikaw si ba may-ari ng Galaxy? <laughs> Di ba? Wow! <laughs> Pero ma'am, ito ay sa gitna ng mga kontrobersya na ito. Mayroon tayong uh, balita na gustong i-share sa programa nating Pilipinas Nating Mahal. At tingnan natin, at nakakabuti na magbibigay kami ng analisis ni Ma'am Lorraine dito po sa balitang ito mula sa SMNI na isishare natin. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo ng bansa, hindi po tumitigil ang Armed Forces of the Philippines sa kanilang panawagan na ang mga natitira pang miyembro ng teroristang grupong New People's Army at pati na sa Communist Party at sa NDF magbalik loob na ng totoo at sinsiro sa pamahalaan. Tingnan natin ang balita nang kaibigan natin mula sa SMNI na si Almar Porzuelo. Buling na nawaga ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga natitirang kasapi na terorista ng New People's Army o NPA na mag-isip at ikonsidera ang pagbabalik loob sa pamahalaan. Sa si isang pahayag muli sinabi ni AFP Chief of Staff General Romy Brown Jr. na armadong pakikibaka ay walang magandang maitudulot kundi paghihirap at pagkakawatak-watak. Binigyan din pa ng Heneral na ngayon ang panahon upang tigilan na ang paulit-ulit na karasan at yakapin ang kapayapaan at isuko na ng mga ito ang kanilang mga armas. Ginawa ng Heneral ang naturang pahayag sa kakatapos lang na anibersaryo ng NPA kasabay ng Simana Santa anya ang oportunidad na muli makabalik sa sosyedad at makapili ang kanilang mga mahal sa buhay upang maging produktibo ang naghihintay para sa kanila. Ang panawagan niya ng AFP ay sa kabila ng patuloy na paghina ng komunistang teroristang grupong CPP NPA, NDF. kaugna nito na unang inihayag ng National Task Force to Local Communist Armed Conflict or ntf NTFLCAC na wala ng aktibong guerrilla front ang Pilipinas, ngunit meron na lang itong labing isang weekend o mahinang guerrilla front sa nasabing bilang lima sa Luzon, tatlo sa Visayas at tatlo naman sa Mindanao. Samantala kasunod dito ay pinaalala ni General Browner sa mga Pilipino na maliban sa banta sa panloob na seguridad ng bansa ay ang hamon naman sa panlabas sa seguridad ng Pilipinas. Sa huli muling nanawagan ng AFP ng pagkakaisa sa pagkamit ng kapayapaan at progreso para sa bansa. Okay. So maganda po ang uh, balita na yon. Banta, uh, nagkakaroon tayo ng tuloy-tuloy na paglalahad ng uh, intensyon ng Armed Forces of the Philippines, Ma'am Lorraine, na magkaroon ng totoong kapayapaan uh, dito sa ating bansa sapagkat nananatili po kami ay naninindigan, hindi po ang pananakop ng China ang banta sa seguridad natin. May iba kaming pananaw. Ang totoong banta ay ang panunumbalik o ang pagpapanumbalik kung papahintulutan ng gobyernong ito na maka at maka ang CPP, NPA, NDF na nagwasak ng ating bayan for the last 55 years. Hindi po tayo inagawa ng teritoryo ng China. Hindi totoo na inagaw ng China ang teritoryo natin. O ano pa mang lupain ng bansang Pilipinas. Hindi rin tayo inagaw ng China upang patayin ang mamamayang Pilipino kagaya ng ginawa ng Amerikano sa kasaysayan natin. Real talk lang tayo. Ang ginawa ng China, binaha nila tayo ng siupaw, siumay, at mga capsui at mga pagkaing na kanilang kinokontrol sa mga restaurant. Bakit namin binanggit ni Ma'am Lorraine yan? Kasi yan po ang isang pupuntuhan namin sa Pilipinas nating mahal, ang panawagan na, ng sambayan ng Pilipino ng no to war. At hindi dapat nating payagan ang magdesisyon lang ay si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at mga politiko na kasabwat niya para sa buhay at kinabukasan ng mamamayang Pilipino at ng bansang ito, Ma'am Lorraine. May I just ano, uh, make a correction, Eric? Mm. um, the, the President has already named Police Major General Romel Francisco Marbil as the 30th chief of the ah, PNP. Ah, na. Yeah, hindi na siya OIC. Oh. So, our, our, apologies to the president. And okay. thank you so much for, for giving us a very clear leader of the PNP. Ma'am, really, can you repeat the name, please? Okay. The, the new chief of the, the Philippine National Police is Police Major General Romel Francisco Marbil. Marbil? He's the Mar 30th, yes, Marbil. Ah, uh, Marbil. Yeah. Okay. I think this is class 92 of the Philippine... 91. He's 91. class 91 of the Philippine Military Academy. PMA 91. Okay. So, thank you, Pangulong Bongbong Marcos, Jr. Yes. At uh, napakalakas ng Pilipinas nating mahal. At uh, in just a few minutes... Narinig mo ang panawagan yeah. namin dito yeah. na hindi dapat uais siya ay inilalagay. Oh, maraming salamat kasi mahalaga ito. No? This mm. is the Philippine National Police. Like. So We really need a good leader. So thank you Mr. President yeah. for ano and, and I apologize. You're not a weak leader in this point. Ah, correct. <laughs> in this point. At kami po ay pumupuri at nagbibigay ng pagtutuwid kung kinakailangan, pumupuna din at nagbibigay ng tamang kritisismo na matuwid para sa interes ng mamamayan. Yan po ang Pilipinas nating mahal. Kami po ay nagsusulong ni Ma'am Lorraine ng interes ng kapayapaan at demokrasya, pangsiguridad at pangkaunlaran. Doon po iinog at iikot ang talakayan dito sa Pilipinas nating mahal. So congratulations uh, kay uh, General Romel Marbel. Marbel, yeah. Uh, ang spelling niya ma'am is M A R B I L. Yes. Okay. Marbil. Yes. Rumel Marbil. PMA class graduate ng PMA class 1991, kaklase din pala siya ng outgoing at ngayon ay uh, officially retired na na Chief PNP, former Chief PNP uh, Benjamin Acorda, 91 din sila ma'am. Oh, okay. at uh, maraming mga 91 na uh, mga matitikas na mga brigade commanders kagaya nila uh, General uh, Toto Bistuel hmm. ng uh, 8 o 2nd Brigade si uh, Major General Marion Sison ng 3rd Infantry Division at iba pang mga brigade commanders mm. na ngayon ay naglilingkod na rin sa Philippine Army na kabahagi po ng security forces and security officers natin, Ma'am Lorraine. Pero ma'am, gusto kong ikaw naman ang tatanungin ko dito sa ating episode na ito. Gaano kahalaga po itong panawagan ng Armed Forces of the Philippines para po tapusin na ang pangloob na pangsiguridad na threat natin sa mahigit kalahating siglo na nagwasak ng ating bayan. Huwagan sila. Doon sa anniversary nilang March 29, ng hmm. Communist Party, pinanawagan niya sa New People's Army na paigtingin ang pangaambush isparo operation, pangbubomba, panununog, at iba't ibang mga karasan at terorismo laban sa ating security forces, sa mga sundalo at polis, at pati na sa mamamayang Pilipino at mga tinatarget nilang gustong nilang maghasik ng lag-game at terorismo. Gaano kahalaga ang pananaw na ito upang magkaroon ng konteksto ang mamamayan sa talakayan natin kung ano talaga ang grupo ng CPP, NPA, NDF, Ma'am Lorraine? Unang-una um, -una talaga sa lahat, Eric. Talagang ito na yung panahon para tapusin na natin ito. No? Napakatagal na, lampas kalahating siglo na ito na nagbigay, walang ibinigay na kabutihan ng CPP-NPA-NDF na 'yan. Mga anak natin nagkandamatay ang ating bansa, hindi makalipad-lipad. Naunahan pa tayo ng mga Viet ng Vietnam, ng ng Thailand, Thailand lahat 'yan, ano, mm. Kahit dati tayo pa nauna <coughs> sa Japan. So anyway, um, there's no question that we can end it and that we should end it. But hindi lang NPA ang ang kailangan mong tapusin dito. Kasi mm. uh, marami kang kailangan gawin dito. Hindi lang naman NPA yan. Nakadikit ang bitukan yan kaya Franz Castro mm. sa, sa Kongreso. Therefore, mahalaga dito yung mga steps na proscription. Kailangan ma-declare na na, Cip, na terorista ang CPP, NPA, NDF para yung mga prente na hawak nila mm. Franz Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas, and uh, Bayan Muna, Gabriela anak powerful mm -hmm. uh, alliance of communist teachers CEGP lahat yan, ay mag hindi na bawal na siya no? it will fall like a house of cards at itong panawagan na ito no kita natin dito na yung peace talks na yan itong yung pinagmamalaki ni Charlie Calves, Calves. It's not working. Kasi tingnan mo, oh, tinatry kayo harap-harapan. Hmm. Nakikipag-usap kayo na meron pang pa-Oslo. Oslo ba? Oo, oh, Oslo. May pa-Oslo-Oslo pa kayo. Pero yan, yan oh, pinapanawagan ng mga komunistang-teroristang ito na paigtingin yung terorismo nila sa Pilipinas. No? Okay. At uh, bakit po natin pinopuna ito? At bakit natin tinatalakay ito? Sapagkat, bagamat tayo ay naghahanda <clears throat> dito sa umiigting at pinapaigting sa dya na relasyon ng Pilipinas at China, hindi po natin pwedeng iwan na lang basta-basta ang aktual at real na threat sa pangkapayapaan, pangsiguridad at pangkaunlaran ng ating bansa na ibinubunga ng terorismo, na winawasak ng terorismo ng CPP, NPA, NDF. Tama ang punto ni Ma'am Lorraine. If they are for peace, dapat ang kanilang anniversary statement noong March 29 ay ganito itigil natin ang pagpapatayan sa kapwa Pilipino. Maghanap tayo ng mapayapang solusyon na matugunan ang mga batayang suliranin ng lipunan at mamamayang Pilipino. At kausapin natin ng matino ang pamahalaan at administrasyon na ito upang magkaroon tayo ng meeting point of acceptable terms for peace settlement ng hidwaang ito upang matigil na ang pagkitil ng buhay ng mamamayang Pilipino. Those kind of statements should be very reassuring and should be very building up the inspiration and the trust of the people na pwede pala tayo magkaroon ng pag-asa dito sa CPP, NPA, and DEP. Kung ganun ang framing ng kanilang mga anniversary statement, eh hindi, Ma'am Lorraine, eh. Ang panawagan nila, palakasin at palawakin ang recruitment sa hanay ng kabataan at iba't ibang sektor ng maralita at anak pawis upang sila ay yumakap sa landas ng armadong paglaban para pabagsakin ang bulok na nagaharing sistemang nagpapatupad ng krisis na dulot ng imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo. My goodness. Uh, 55 years na mga slogans yeah. pa rin. Yeah, there is no negotiating when it comes with terrorists. Mm. Yan sila Teddy Casino, no? nakaharap namin yan last, week, last sa, week, sa, korte. No, ang kakapal na ng mga ano yan? mga gilagi. Wala na yan, wala na. Yung kung may natitira pang pa puso, yung mga yan, nakapalibot na yan sa ano, sa Uh, sa bakal. Wala na. Hmm. So, there is no negotiating with terrorists. No? Yung sinabi ni Eric na napakagandang statement kung, kung sila kung ay sincere, sila. I don't see that happening anytime soon unless talagang nadurog na sila. And they're not there. No? Binigyan nga ng bilyon ni Martin Romalde so lumakas na naman itong mga ito. Kaya nga. Tama no? ka. At saka yung, ano, yung Uh, marami tayong kailangan ayusin sa Pilipinas. Napakarami. Lalo na ngayon, no? corruption, so, isa Ang kakapal na mga muka. Hindi sila nahihiya. Pero tahimik sila, Oo, tahimik, ito, tahimik sila. Ang tatlo na nakugang, walang uh -huh. privileged speech. Yeah, at so walang resolusyon, condemning, yeah. the questionable yeah. and very dubious anomalous na ininsert na pondo sa DPWH yeah. at sa DSWD kasi kasabwat sila. Yeah, yes. Kasabwat ngayon. Napaka-corrupt niyan sila, sila, Franz Castro. So I was going I was saying no napakaraming problema ng Pilipinas, napakaraming challenges na kaya naman natin pero hindi natin ito kaya habang nandiyan ang CPP-NPA-NDF. Mm. So yan ang number one na tatanggalin natin. For each and every step, every accomplishment that government does, e they will undermine government every step of the way. Um yung nakikita namin ngayon, I firmly believe that the vast majority hmm. of people in, in, government are still incorruptible, are very hardworking, are sincere, are competent. It's just the leaders na, na talagang bulok right now. Yes. No? That's my opinion. I'm entitled to it. Okay, Tama so, ka doon, ma'am. But, but, because of the CPP, NPA, NDF, nandyan siya, hindi tayo dilipad. Kasi, ang lahat ng patakaran, pangkapayapaan, pangsiguridad, pangkaunlaran, will proceed from policy. Patakaran is a program that will come from a political decision. Yes. Ibig sabihin, kung ang inaasikaso ng political leadership sa pamumuno ngayon ng current president ay ang pagliwaliw sa iba't ibang bansa para maiwasan ang usapin ng tumitinding krisis pang ekonomiya at bangayan pang politika, paano niya matututukan ang binabanggit ng aking partner dito na si Ma'am Lorraine Maribadoy tungkol sa pagbubuo ng isang consensus of peaceful resolution dito sa mga idinudulot na problema ng local communist armed terrorism na dapat ay matagal nang tinapos. Kasi 85% ng problema ito ay tinapos na ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat yung nabibi, na, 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 nabibinbin na 15% ng problema sa local communist insurgency terrorism ay inasikaso niya muna. Kasi ang ginagastos na bilyones na pondo sa pagliliwaliw at pag-ikot sa ibang bansa, hindi kailanman magiging daan ng solusyon upang tugunan ang problemang kinakapital at ginagamit ng CPP, NPA, NDF or iniexploit exploit para mag-recruit ng mga tao para sila at guluhin ang ating bansa sapagkat ang solusyon na yan, ay manggagaling sa tamang patakaran, correct policy on agriculture, on livelihood, on law enforcement, at iba't iba pa. Sa tanong ko kay Ma'am Loring, matagal niya na itong binabanggit sa akin, Eric, nababahala ako nung may laban kasamang bayan pa tayo na platform. Bakit ang tagal-tagal ng judicial proscription ng Communist Party of the Philippines, ng New People's Army at ng NDF, upang nang sa ganon ang anti-terrorism law ay lubusang maipatupad nang sa ganun ang recruiter, financier, benefactor, aliado at mga kasabwat nila at nagre-recruit ay mahabol na rin ng batas sa terorismo. Ma'am Lorraine. Ay, Eric. And the, I never saw this coming kasi yung sinabi mo no, na 85% na ginawa ng former president, totoo yun. No, hanggang the, just by the creation of this quantum leap task force, mm. ang NTFL ka, Napakaraming accomplishments na ang ibinigay natin kay President Bongbong Marcos ay isang CPP-NPA-NDF na naghihingalo na. January 2022, uh, under the term of Office of the President, uh, the former President, nagkaroon tayo ng napakalakas na batas, anti-terrorism law. Tapos January 2022, biro mo na-designate na terrorist ito mga underground mass organizations, di ba? Correct. Na naubusan talaga ng oras, naubusan talaga mm -hmm. ng oras. And um, one of those things that I've learned in government, no, is that the job, part of the job, part of the job is knowing that the job is never done. Yes. So kailangan 'yung susunod. Lalo na 'yung mga nagpa nagpangako ng continuity na ibinoto ng taong bayan. Yes. No, ituloy mo. Gawin mong totoo 'yung pinangako mo otherwise Budol King ka talaga. Yun. Kasi ang kanyang unit team call ay ipagpapatuloy ang mga mabuting ginawa ng previous government. At yung mga nagawa pang mga maayos ay pagbutihin pang lalo. Eh saan na? Saan na? nga at binawasan nga ang barangay development program na ang hinihingi is only uh, katiting tutpik na 10 million per barangay na multiple project, health center, road project, and water system and light or electrification system. Wala. Ang ibinigay ay 2 million, 2.5 million something. Pang isang na, party lang ni Lisa Marcos correct. Sa, Pang, sa sa fireworks Mar alone, yes, kulang na. So sa fireworks alone. No? So tamang, tama yung punto de vista na, tina, na binabanggit ni Ma'am so, Lorraine. Scandalous. If you made the people believe that you are going to continue the successful programs of the previous government on the basis of unity, uni team, kaya nga team, E yun palang gagawin mo ay ililihis mo. At dadalhin mo sa isang kalagayan na hindi mo lamang binabago ang direksyon kung hindi pinababayaan mong makamaniobra muli ang mga kalaban at totoong nagwawasak ng ating bayan. Hindi po si Xi Jinping ang may interes na pabagsakin ang gobyerno ng Pilipinas. Ang may interes na pabagsakin, wasakin ang ating bansa at hindi tayo umunlad at lumaganap at magpapatuloy ang kahirapan at lugmok na kalagayan ng ating bansa ay ang CPP, NPA, NDF at ang isang mukha nila na sa Kongreso. Kinakanlong kinakalinga ng iyong pinsan at hindi mo ito inaaral upang ito ay sitahin at punahin siya upang ito ay maputol at mapigil ang inyong ginawa ang lumalaban sa kanila ang SMNI, ang mga programang labang kasamang bayan, ang gikan sa masa para sa masa, ang mga kaalyado mo na tumutulong sa iyo upang abutin itong unity agenda mo, yun po ang inyong inatake. Sino ang pinaglilingkuran ng ganyang patakaran? Yun po ang aming tanong ni Ma'am Lorraine dito sa Pilipinas nating mahal. Ma'am, baka mayroon kang interaksyon dyan mula sa ating netizen bago ko puntahan ang isa pang talakayan na magmumula sa isang inihayag na balita na ating uh, pupuntuhan. Um, I was gonna ask sana yung permiso ng ating, ano, if we can play back, no? Hmm, sige ma. Am. Kasi pinag-uusapan natin yung mga ipinangako ng President, no? Kung bakit natin siya inihalal. And one of that, again, was his foreign policy. Isa no? yon. Sabi niya, hindi siya makikipag-gera. At kung Sabi pwedeng... Niya, hindi siya makikialam. Kung pwedeng no? kausapin pa ulit-ulit ang yes. China, gagawin daw niya. Yeah, I sent a, a tape. Sige. Uh, I, let's see if, kung kaya natin i-play yung sinabi niya. Sige. No? Sige. Kasi exact opposite ng nangyayari ngayon. At dinadala niya tayo sa bingit ng gera. Isa pa yan. Na hindi tayo papayag dyan. At yan ang aming pupuntuhan sa balitang inilathala na ating gustong i-share dito sa Pilipinas nating mahal. Pakinggan po natin at tingnan itong balita at ulat na ito. Ipinaliwanag ngayon ng isang international law expert kung bakit sa tingin nito ay pinapalala ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang problema sa South China Sea o mas kilala sa Pilipinas na tawag natin na natin na West Philippine Sea sa panahon na ito ba, gyera ba dapat ang approach o ano paman? Tingnan natin ang ulat ng balitang ito. Hindi ngayon ang girian ng China at Pilipinas sa South China Sea o West Philippine Sea dito sa atin. Kamakailan ng binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard o CCG ang supply boat ng Pilipinas para sa mga sundalo na estasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nauna nang sinabi ng CCG na may dalang repair supply ang bangka ng Pilipinas kaya nila ito binomba ng tubig. Labag raw ito sa kasunduan ng Pilipinas sa China na magdala ng pangkumpuni sa sumadsad na barko sa pinag-aagawang teritoryo. Paliwanag naman ng international law expert na si Attorney Harry Roque, may paraan silang ginawa noon sa Duterte administration para hindi lumala ang tensyon. Kung iisipin ninyo, napakabulok na yan si Ramadirian. Kung pagkain na tubig lang ang pinapadala sa anim na taon, e eh baka siguro lumubog na yan. Pero may diprensa. Ang diprensa, nung nalaman natin na nagkakaroon ng water cannon incident dahil sa pagpapadala ng supplies, diskarte ang ginamit ni Presidente Duterte. Hindi ako naniniwala na wala ng repair na nangyari kasi lulubog na yan otherwise pero diniskartehan. Huwag niyong iwagayway. Ang nangyayari ngayon, winawagayway ng mga ng administrasyon eh, PBBM, uh, ni PBBM PBBM yung pagpapadala ng construction supplies na alam nilang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng water cannon incident. Nakikita naman ni eh, Trini Roque na sinasadya ang mga pang sa China para galitin ng taong bayan upang matabunan ang mas mahalagang problema na dapat solusyonan sana ng gobyerno. Bakit nila winawag yung YY? Eh pwede namang diskartihan yan na gaya ginawa ni Presidente Duterte dahil nga gusto nila na uminit magmukhang aping-api ang mga Pilipino para malinlang ang Pilipino, malihis ang tunay na issue. Sino ngayon ang nag-iisip na ang talagang problema ng Pilipinas ay mataas sa presyo ng bilihin, ang kawalan ng trabaho, ang mababang mga sweldo. E eh, tayo ng Marcos administration. Ang kailangan ni Roque ay matupad ang pangako ni Marcos Jr. noong eleksyon na gawing 20 pesos ang presyo ng bigas. Na huwag iligaw ang taong bayan sa isyu ng maritime dispute at iiwas sa gera at kapahamakan ng mga Pilipino. So ang tanong ko kay PBBM, bakit gusto mong magkagera? Para lamang malihis ang tunay na isyu na walang nangyari sa pangako mo na 20 pesos kada kilo at dahil dyan, dahil gusto mong malihis ang issue, nais mong makitang mamatay ang mga Pilipino? Naniniwala naman ang batikang abogado na hindi makikipag ang mga Amerikano para sa ating mga Pilipino kontra China. At ang mangyayari, magpapadala lamang ang mga kano ng armas at gamit pandigma at isusubo ang mga sundalong Pinoy sa bakbakan dinalagay mo sa alanganin ang ating mga kasundaluhan dahil alam mo naman na hindi ito isang gera na ating mapapanalo. Ang inaasahan mo, sasaklolo si Uncle Sam pero mabibigo dahil nga ang mamamatay ang mga kasundaluhang Pilipino. Mahirap na nga ilinaban pa sa gera na hindi natin mapapanalo. Ayun, napakaganda po ng pinunto ni uh, former Presidential Spokesperson, Attorney Harry Roque, uh, tungkol sa disinformation and propaganda attack para pasamain si former President Rodrigo Duterte na parang nakikipagsabwatan parang sa traidor. China. Oh, oh, yeah. Parang traidor. Parang uh, traidor. Maudigs nga tawag ng mga vloggers ni Martin sa kanya at ni Bongbong at ni Lisa. Maudigs. Uh, hindi ko pa alam dati kung anong maudigs. Yun pala maudigong, mauchitong digong. E di kalukuhan talaga yon. Uh, ito muna, bago ako magkomentaryo, maganda, magaganda yung mga punto na yun. Hihimayin namin ni Ma'am Lorraine sa balangkas po ng one agenda ng righteous governance is a no to war policy. At dapat yan ay categorical, deliberate, and unequivocal na ideklara ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sapagkat yan ay mandato niya na sundin na nakasaad sa saligang batas. At yan, ang moral obligation niya sa taong bayan na hindi tayo dapat pumapunta sa patakaran ng pakikipagdigma na hindi kailangan at wala sa ating interes. Ma'am Lorena. Oh, Oo, nasa, saligang batas natin yun. No war tayo. Kahit sa ASEAN region, no war region ang, ang ASEAN region. Pero ano itong ginagawa ng ating Pangulo? ba? Diba? So, at ay, yung, yung, sinasabi nila na traidor, si President Duterte, sino ba ang totoong traidor? Hmm. Hindi ba ang totoong traidor ay yung winawasak niya ang Pilipinas? Hindi ba ang totoong traidor ay yung ibinibigay niya tayo? Yung mga tuta ng kano? ba diba? Hindi yung ibinibigay niya tayo at pinapa, uh, binabaliwala ang soberanya ng Pilipinas. Hindi ba yan ang totoong, yan ang totoong traidor? Mm -hmm. So, um, uh, we want to listen to a... Uh, where I'm coming from kasi, no? Uh, merong mga ipinangako ang dating pangu ang, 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 ang nakaupong pangulo nung siya ay hinihingi niya yung tiwala natin. Okay. no, So pwede bang i-play Tingnan play natin it? muna ito, itong pinadalang material ni Ma'am Lorraine uh, upang ang ating pagdidiscuss ay tuloy-tuloy, pero tatlong puntong mahahalaga ang babalikan natin mamaya kung bakit uh, nasa interes ng sambay ng Pilipino at ng buong bansa ang no to war, hindi tayo pro-China, hindi rin tayo anti-American, pero tayo ay pro-life, pro-people pro-peace pro-Philippines tayo. Pabalikan natin yan And ni Ma'am Lorraine. And also, Moraine. ano, no? We mm. also, ang pinaka-basic dito na paniniwala, war is a failure. Yes. Failure ng leadership yan. Correct. Pag nagkaroon na tayo ng gera, hindi na talaga, hindi na talaga magaling yun ang nangyayari. It's a failure. At okay. Pupuntahan natin saan ito patungo. Pwedeng walang aktwal na digmaan, pero na-achieve o na-abot nila ang isang political deep-seated operation in Matisdaq ang pananatili sa poder dahil suspended ang eleksyon, term limit, wala na, ang As gobyerno pwedeng baguhin at salaulain ang konstitusyon in sa... the guise of a war program. Wala ba sa isip ng mga ito magsilbi na lang kayo sa Pilipino? Pupuntahan namin yan, na. Ang dami yung iniisip na gimmick, ha? O, oh, ito, ma'am, ang binabanggit mo dito, balikan natin ang kanyang unity promise at ito ay hindi isang promise. Ito ay covenant to the people when you yes. are giving it out as your direction or program of government during a campaign in an election my question is uh, you are applying to be president of this country if all diplomatic efforts fail do you think the philippines is strong enough and prepared to fight a defensive war against China to protect our territorial sovereignty. Well, first of all, uh, I go back to the premise: we must not allow diplomacy to fail. It is the only option that we have. Uh, the only way—there are three ways—where territory can uh, can be gained or lost, and one is to arbitration uh, within the with the agreement of both parties. Because arbitration nga uh, there are, uh, there's an arbiter between two different parties. Ang problema din sa China ay sinabi na nila hindi kami signatory din, hindi kami, hindi kami makikinig kung ano man ang magiging findings ng court. So nando na tayo so that arbitration uh, is, na, is, is no longer an arbitration if there's only one party. So mm. na, it's not, no longer available to us. Uh, the second way that uh, territories lost or gain is through war. Now, uh, that, I believe, is an option that we must dismiss outright because it is a completely ludicrous uh, assertion that going to war with China is going to be advantageous to the Philippines or even to China, for that matter. Nobody wants to go to war. China does not want to go to war. The Philippines must not go to war. The third way is by bilateral agreement, and that's what we are left with bilateral agreement with china. we must continue to engage china. so if you talk about pure military capability, i think we all know that uh, uh, the, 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 to compare the military capability of the philippines, even if we are building up and we are modernizing our afp, malayu, uh, malayu talagatayo, china, when it comes to uh, men to, and material and uh, capability to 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 fight a, fight a shooting war uh so wag na nating pag-usapan yon dahil hindi talaga option yon we must continue to engage the chinese Anong ibang mga solusyon? Sasabihin natin, um, yung United States pumasok uli kayo dito sa Pilipinas, kayo magdefensa sa atin. Eh hindi na pwede 'yun. Hindi na kasi, oh, kung minsan, pero malaki ang interest nila sa South China Sea. Malaki talaga ang interest nila yeah. sa South China Sea. That's about over 5 trillion dollars yes. that pass through. But we have to get past the old thinking ng Cold War na meron tinatawag na spheres of influence. Yeah. Bawat bansa, namimili sa US kami, sa Soviet Union kami. Hindi na ganun ngayon. Ang iisipin lang natin, ano'y mabuti para sa Pilipinas? We continue to engage. Of course, we have a very strong, uh, traditional, institutional um, uh, relationship, uh, special relationship with the United States. Did Because, you say you would invite the United States to get involved and help us? No. No. That is The, the, the problem is between China and us. If so the, the United States should be out? If the Americans come in, it's bound to fail. Because they, it, you're putting the two protagonists together. and we you know we must understand uh that superpower na nasa gitna tayo lately late natin ang biro uh -huh. ko nga bumahing lang nasa bayan mawawala na tayo sa mundo eh sino 'yung bongbong lang sa arbitration sabi mo nga paano ka mag-arbitrate eh sinabi naman ng china hindi ko tinatanggap mm -hmm. ang iyong mm -hmm. uh, ang iyong invitation. Yeah. do you think the uh, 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 is there value of the PCA's decision saying that the west philippine sea belongs to us there is value because they confirm okay Malinaw po ang binabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., ito po ay resibo. Ebidensya po ito, sinasabi niya, uh, war is... As, ludicrous. Uh, ludicrous. You know what ludicrous uh, means? Ito daw ludicrous ay, means beyond ridiculous. Yes. Ibig sabihin, yan ay kahunghangan. Yes, yan correct. Yan po ay katangahan. Alam pala niya. Uh, no. So alam niya pala ito at may binanggit siya doon sa dulo o sa mm -hmm. towards the end sinabi niya, hindi pwede ang bilateral agreement ay makikialam ang Estados Unidos. Hmm. Kasi ang Amerika at ang China, kapag sila po mag-uusap, they have both hegemonic interest hmm. na mag-control ng rehiyon. Hmm. Kaya hindi, walang patutungan, bound to fail daw. Ang hmm. bil bilateral agreement, yun naman pala eh. E bakit ngayon doon ka sa Amerika pumapanig at, pum at kumikiling? 'yung tatlong mayor na punto na sinasabi isa niya. Isa pa Eric, isa pang punto sinabi ma go, niya. Malo ik ikaw na ma ng. isang punto lang, mm. isang punto lang. Idikit ko lang para maano mm. mo para huwag mo kalimutan. Ang sinabi din niya bandang huli, pag bumahing yan, dalawang 'yan, mawawala na ang uh, Pilipinas. Uh, so alam tayo. niya. Alam niya. Yes, Eric. Yeah. Ibibigay ko kay Ma'am Lorraine ang uh, isang bahagi ng synopsis. O 'yung pagbubuo ng pananaw at magbibigay din ako ng synthesis mm. dito sa napakahalagang usapin ayto. Na na hindi natin bibitawan, kaya nga mahal natin ang Pilipinas na ito because this country does not exclusively belong kay Martin Romualdez, kay Lisa Araneta Marcos, kay Bongbong Marcos, at sa mga mayayaman nilang kasabwat at mga mm -hmm. oligarkiyang ibinalik nila sa pwesto kapangyarihan at puder at ekonomiyang puder at politika. Ito po ay pagmamayari ng buong sambayan ng Pilipino. Go ahead, Ma'am Lorraine. Bakit nagkaroon ng biglaang pagtambling? Kung si Atty. Rocky pa naging balintong sa hiligay nun term, ang balintong is tumbling. Nagserko-serko. Ma'am Lorraine, kung sana ito ay bibit-bitin niya at uulit-ulitin niyang speech na ito, ay hindi tayo magkakamali na siya talaga ang ibinoto natin. Pero parang budol speech ito, Ma'am Lorraine. Yeah. Yan yung ano, yan yung ibinoto yan yung kung bakit siya binoto, 'di ba? But tinatanong mo ako, bakit that complete turnaround? Biglang opposite, 'di ba? Hmm. Um, I read a I think it is Forbes that came out with this uh, article that the reason kung bakit ito nag yung complete turn around ni Bongbong Marcos ay para protektahan ang pamilya niya yung kayamanan ng pamilya mm -hmm. niya na meron silang meron silang agreement ng US government because he wasn't supposed to be allowed inside uh, the US but mm -hmm. right away he was allowed in New York and then right after that New York trip early on in his presidency biglang nagbago tungkol ito sa mga ill-gotten wealth The ill-gotten wealth yes, yes the court cases no so uh, in other words ito yung, ito yung 30 pieces of silver ni Bongbong Marcos na hinuhudas tayo. No, na ipidalit niya ang soberanya ng Pilipinas at yung, yung safety ng ating bansa para sa kayamanan ng pamilya Marcos. Na ma-preserve yun at mabawi. Yes, yun yung sinasabi ng no article na yan And I, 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 I think there is some, some, truth some to way that. to that, some truth to that. Which, mga kababayan, tatlong punto, napakaganda. Sabi nga namin parang rehearse to ah. The question was forwarded to him ahead before mm. the interview. Yun po yung tinatawag na managed, stage-managed. Ibig sabihin, pag uh, ginawa mo yung interview, parang live, parang mm. aktual. Pero the way the answers were delivered by the former president when he was still campaigning in 2022, alam natin, hindi naman tayo pinanganak ngayon lang. Para maintindihan natin yun ay mga rehearsed answers. Kaya nga, nang siya ay hindi nakapag-rehearse doon sa journalist sa Australia... Ay, naratol siya. Yun yung totoo. <laughs> naratol siya. <No>? So, <clears throat> tatlong bagay. Babalikan namin ito ni Ma'am Noreen. Una, sabi niya, kailangan may magkaroon ng arbitration. So, pag sinabi niya arbitration, UN yun. United Nations. At ang gagamitin dyan na instrumentality ay United Nations Conventions on the Law of the Sea. On clause. Eh, hindi kinikilala ng China. So, arbitration became very uh, rig rigorously tedious. And contentious, no? Nagkaroon ng banggaan mm. ang Philippine interest at ang China. At nagkaroon dyan ng problema dahil walang kategorikal decision ang UN Arbitral Ruling doon sa disisyon tungkol sa pag-aagawan sa mga isla at mga bato. Mm. <laughs> dyan sa may South China Sea, mga bato talaga. <laughs> At pangalawa, sabi niya, gyera. Ang gyera, sabi niya, kaunghangan. Katangahan yan pag pumunta tayo. Ang pangalawa, ang pangatlo, sabi niya, ay bilateral agreement para marisulba ang mga territorial dispute. Pero dapat wala ang Amerika. Dapat multi-regional, multi-countries na mga agreement tungkol sa kundukta, terms of reference, and conduct of engagement, and execution of sovereign rights and mga disputed na mga kondukta ay pag-uusapan ng mga bansa kagaya ng China, Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, and even India, sa, sa, sa some extent. Napakaganda ng kanyang binabanggit, sabi ni Ma'am Lorraine, biglang nag-turn around na magkaroon siya ng unang state visit sa New York, kung saan pagbalik niya ay pumihit bigla at binuksan niya at -yang ang buong bansa na magiging virtually, magiging base militar, technically, by operation of agreement ng EDCA, ay pwedeng maglagay sa mga kampo militar ng Pilipinas ng sariling base militar within the Philippine Military Camps, ang Estados Unidos, na hindi pinayagan ng kanyang predecessor na si former Rodrigo Duterte. Kaya nagkakaroon ng paggigirian dahil iginiit ng Amerika ang 360 degrees na pag-ikot papunta sa interes ng Amerika na magkaroon ng war posturing and positioning and hegemonic competition against China in the Indo-Pacific and Southeast Asian region na hindi ginawa ng kanyang predecessor. At ang sabi ni Ma'am Lorraine, nakaangkla ito sa question ng kanyang pag at pagbawi papunta sa kanilang interes ng mga El Gatin wealth na ang translation niyan sa Pilipino ay mga nakaw na yaman na inahabol ng ating pamahalaan at ng mamamayan Ma'am Lorraine. Ah, nakakalungkot talaga Eric nangyayari sa. Pilipinas, Ngayon, kinakapital no? tayo sa isang patakaran na kunwari ay makikipagdigma na tayo dahil mm -hmm. tayo ay apig-api apina sa China. Nako. Gano'n yung kwento. Gano'n ang kwento na gustong Yan yung binubuhos ng Amerika. At no? lunukin natin yes. dapat at pag yeah. nagtanong ka at nagkaroon ng kritikal na pananaw at malalim na pagkakaroon ng critical perspective into these insights of very contentious issues governing the issue dito sa geopolitical crisis na ito at pati na sa usapin ng digmaan ay magiging pro-China na ang tatak sa iyong noo. Nako, hindi natin papayagan yan pero bago ang lahat. Pwede lang ano, pa-clarify hmm, lang. Ha, naman. pa lang ang Pilipinas, hindi niya pag-aari ang West Philippine Sea. Hindi. May Correct. claims tayo. Meron tayong claims, pero we don't own it. Uh, other countries have claims also on that same area. Kasama dyan ang Vietnam, mm -hmm. uh, kasama ang ang ka Indonesia, Philippines, Vietnam, Malaysia. and China. Yan ang mga paulit-ulit na yeah. nagka-claim niyan. So, nobody, uh, marami nagka-claim but nobody owns it. At ito okay. hindi kalupaan? Yes, hindi. Katubigan po ito? Yeah na napakalawak at ang sabi ng arbitral ruling, yeah. common fishing ground dyan ng mga bansa, lalo na ng China, Pilipinas at Vietnam na pinakamalapit dito sa disputed waters na ito. Tsaka, alam mo, alam mo, Eric, no? Common fishing ground, ang term yeah. na ginamit, ha? Yes. tsaka alam mo, Eric, no? Uh, ang ating kasundaluhan, napakatagal na, na nagbubuwis ng buhay, no? para sa mga mga causes na napaka walang kwenta hmm. no katulad nitong CPP NPA na dapat na matagal nang tapos matagal na dapat tapos ito at patapos na nga dapat binigay na nga sa kanya yung isang CP hingalo na kaya ngayon pinapalakas ng pinsan niya Tama. na hindi niya marendahan hmm. di ba tapos ngayon ito na naman magpapakamatay na naman ng Pilipinong sundalo dito so at hindi natin interes yes no so uh, okay so that's ma'am, are we are giving now. up our sovereign rights claim to that area? No. Mm. Ang sinasabi natin, bakit tayo pupunta sa panggigiit at pakikipagkiskisan kung pwede naman tayo makipag-usap? If the US and China, who are the main protagonists dito sa hidwa ang hegemonyah at imperialistang interes nilang manakop at magkaroon ng malalawak na mga territorial and market interest in this part of the region, nag-uusap sila And they continue to be trading partners. Why can't we do that? So, so basically, yung, ano, yung sinasabi nila na pagtatry door ni PRRD, hindi no, totoo yun. Uh, hindi totoo yun. Kasi ang gentleman's agreement yon ang ibig sabihin nun, uh, parang nag-usap sila, pero ang nangyari, ang Pilipinas, wala tayong gera. Uh -huh. So ito ngayon, kayo mamimili. Gusto niyo ba ng gera o ayaw ninyo? Sigurado, diba? milyon ang mamamatay. Nakita ko ngayon yung ano, yes. At saka yung, ang hirap na nga ng buhay ano ang mangyayari? Si who who are the ones that suffer the most pag merong hirap, pag may gera, ang, ah, pinaka mahihirap sa okay. atin. Hindi naman si Bongbong Marcos magugutom, no? Uh, si Martin Romaldes, ang taba-taba niya, At matagal at saka yan. yan ma'am. They are going to escape the country. Of course. When that yes. happens, at Definitely. ang mga bank accounts nila transfer nila sa Europe. Exactly. Exact iwan dito. No, so tayo ang tayo. I saw kasi the water cannons and mm. then I was thinking. I was thinking, but hindi na lang tayo bumili din ng water, water cannon? Hindi mag-water cannon, mag cannon tayong dalawa, 'di ba? Magganyanan lang kayo. O kaya mag-helicopter diba? supply tayo. Correct. Kailangan naman nilang yeah, papabagsakin right. ng helicopter natin. Yeah. Yeah. Air, resupply by air. Bakit kailangan makipagdiate, magkapagirian? Pero bago kami magpapatuloy diyan, malinaw po ang aming paninindigan. Kami po ay pro-life pro-Filipino, pro-people, pro-Philippines. Pro-Sundalo. Pro-Sundalo. At hindi kami papayag. Kami po tututol sa patakaran ng digmaan sapagkat yan ay solusyon ng kabaliwan. It's unconstitutional At as illegal. Well, no? Yes. Solusyon ng kabaliwan ang mm -hmm. pakikipagdigma. At hindi, kalo, hindi kar, pagiging duwag o karuwagan at hindi pagiging taksil kung kinakausap natin ang ating mga neighbors, including China na hindi tayo nakatali sa kung ano ang dikta at gusto ng Amerika. Alam mo, alam mo Eric, no, uh, mga kababayan, ang nababasa ko kasi yung mga ancient studies, no, ang sinasabi nila, ang highest wisdom is unity yes. and peace. No? So, yan, yan. Yun, that's, tayo, ayaw nyo ba mamuhay ng tahimik? de mm ba -hmm. diba? Siyempre, magsasabar rating na naman sila about, about the Filipino is ready to fight, etc., etc., ba diba That sort of thing. Yeah but but uh, 'yung katulad na sinabi ni Eric kaduwagan ba 'yon? Hindi. Hmm. Matalino lang tayo, 'di ba? And we know kung ano 'yung mahalaga, 'no? Okay. At 'yun ay ang katahimikan at Babalikan ka namin pa. 'yan ni Ma'am Lorraine bukas kung hindi namin For matatapos man? dito sa uh, Pilipinas nating yeah. mahal, pero uh, pakinggan natin, Ma'am, ang karagdagang ulat tungkol sa paggigirian ngayon na nangyayari na pwede namang maiwasan sana dito sa tinatawag nating South China Sea, West Philippine Sea, Ayongin Shoal among others. At tanggapin natin ang isang ulat na inilahad dito sa atin sa mga kababayan natin sa gitna ng tensyon. Sa West Philippine Sea ay nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang kautosan na layong palakasin ang maritime security ng Pilipinas. Okay lang yan, basta hindi papunta sa U.S. military basing positioning and war theater. Tingnan natin ang ulat na ito. Mahani Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 57 na naglalayong palakasin ang maritime security ng bansa at maritime domain awareness ng mga Pilipino. Ito ay sa gitna ng mga tensyong naganap sa West Philippine Sea sa pagitan ng China at Pilipinas. Sa anim na pahin ng EO 57, binigyang diin ni Marcos ang pangangailangan ng nasabing kautusan sa gitnaan niya ng banta sa integridad ng teritoryo ng bansa. Dagdag pa ng puno ehekutibo, ang pagpapalakas sa maritime security ng bansa ay kinakailangan. Sa ilalim ng EO 57, binago at pinalitan ni Marcos ang pangalan ng National Coast Watch Council sa National Maritime Council o NMC na pamumunuan ng Executive Secretary Lucas Persamin. Ang National Maritime Council ay inatasang bumalangkas sa mga patakaran at istatihiya upang matiyak ang epektibong plano para sa maritime security ng bansa. Inutusan din ni Marcos ang NMC na bumalangkas at maglabas ng mga guidelines para sa epektibong pagpapatupad ng EO 57 sa loob ng anim na araw mula sa pagiging epektibo nito. Ang mga miyembro ng NMC ay ang mga kalihim ng Department of National Defense, National Security Adviser, Department of Agriculture, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources at Department of Foreign Affairs. Ang mga kalihim ng Department of Finance, Department of Interior and Local Government at Department of Transportation ay miyembro din ng NMC kasamang Solicitor General at ang Director General ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Ang National Task Force for the West Philippine Sea na nilikha sa pamamagitan ng EO 94 ay magiging kalakip sa NMC. Makatatanggap din ang naturang task force ng policy guidance mula sa pangulo sa pamamagitan ng NMC. Ang EO 57 ay nilagdaan ng Executive Secretary Lucas Bersamin noong Marso 25 ngayong taon. Okay. Ma'am, Ma go ahead. Yeah, we're running out of time but I so I want to ask you straight kasi there's a section in that eo that kind of concerns me because yeah and i want you to i one. want to hear your thoughts about it section 7 sabi nya authority to accept assistance and or donations the national maritime center is hereby authorized to accept donations contributions grants bequests or gifts from domestic or foreign sources etc etc so that to me is another source of corruption yeah you know? At ang malubayan, yeah. ma'am, ma kasi kinukondisyon tayo yeah. na habang wala pang congressional approval on the U.S. Congress, ang suporta ng Amerika para mag-operationalize ng Mutual Defense Treaty, that mm. EO on maritime security will allow other nations in America na ikutan yung Mutual Defense Treaty. Kasi sa Mutual Defense Treaty, hindi pa automatic na mag-to rescue ang Amerika kapag nagkaroon ng aktual na kalagayan ng digmaan o aktual shooting war. Pupunta pa po yan sa Kongreso ang American President. Ihingi siya ng authority to enter and enforce into the Mutual Defense Treaty Provision upang tulungan ang bansang Pilipinas. At sinabi ng tatay ni Pangulong Bumbong Marcos Jr., kapag nangyari yan, ay eh, marami ng patay sa Pilipino. Dahil nga, lalo na ngayon, moderno na ang warfare and technology ng gyera, ng digmaan. So sa tanong ni Ma'am Lorraine, section ano siya Ma'am? Seven? Seven. Na nag allow ng automatic grant and donation to be accepted by that body created by the President. Kung ako magtingin yan, yan po ang pang-ikot doon sa para maging automatic ang pag ng armas at iba pang war equipment. Kaya digmaan talaga ang, yeah. ang positioning na yan. Remember... Grabe. Yan din po ang naging issue kay Zelensky sa Ukraine. Nako. Sinabihan siya, nag-uusap na sila pe, ng January and December yes. before ang digmaan sa Pebrero. Pero, naniwala siya sa NATO na ang nanunusul sa NATO, Amerika din, na tutulungan ka namin. That kind of provision na isusupply ka namin ng kailangan mo was the decision that made Zelensky and his government to go into war against Russia. And then what happened to Ukraine, Eric? 500,000 mahigit ng kanyang mamamayan ay mga refugee. Tumakas at wasak ang 60% ngayon ng kanyang mga lungsod. Ano yung mortality? Ano at na? ang mortality ay napakataas ng mga namatay ng mga sundalo at 1,000 Ukraine soldiers yes, a day have died. A day ang namamatay yeah. at hindi pa natatapos ang digmang ito umaatras na ang mga NATO allies at ngayon ang Amerika ay nasasaktan na sapagkat hindi niya kayang i-deliver ang 50 billion pesos per year na arms and fund support sa Ukraine. At ang, ang, ang economy ng Ukraine last year, as of last year, last quarter, 50% collapse. collapsed. Collapse. So this is why we say that war is the ultimate failure. Yes. Okay. Kaya so is this Ferdinand Marcos hmm, Jr the next Zelensky apparently it, it seems to me like he wants to be he is he, going towards there. Yeah. At kaninong interes ang digmaan na ito? Sabi nga ni Attorney Harry Roque, hindi po priority ng China ang digma. Yes. At kung bakit niya ginigiri at nakikipagkiskisan at nakikipagdirian siya dyan sa West Philippines Sea, South China Sea area sapagkat gusto niyang ipakita sa Amerika na hindi ka pwedeng magdikta sa rehiyon na ito. Anong dugtong niyan? Ang dugtong dapat niyan ay paulit-ulit na diplomatic dialogue and channel of peaceful talks and negotiations na hindi naman nagsasarado ang China. Yan ba ay anti-Filipino interest? No. Yan po, ang paghahanap ng kapayapaan ay paghahanap ng totoo at makabuluhang solusyon na hindi dadanak ang dugo at hindi bubuwis ng buhay na hindi kailangan ang ating mga sundalo, pulis at mamamayang Pilipino. Kumbaga, no, kumbaga Eric, meron tayong kap nyari ako sa bahay ko, andiyan yung mga anak ko. Tapos merong basagulero na nandyan sa labas na kayang-kaya niyang patayin kaming lahat, hmm. lalabas ba ako at nakikipag-away? Mm. at mamamatay lahat ng anak ko, hindi, gagamitin ko utak ko, ah. kaibiganin ko siya. Pakakalmahin mo siya? Yes, of course. Because the one that is at risk now is what is most precious to me, which Para is my children. Mo. Yes. Yes. Correct. At hindi so, yan kaduwagan. No, no, no. In fact, no. ito ang totoong pagmamahal sa bayan. Mm -hmm. At ano ang totoong pagtatraydor pag pinag, pinagpapatay mo ang mga anak namin, at sinira mo ang Pilipinas para mas masunod mo ang mga amo mo sa Amerika. Correct. Yan ang pagtatraidor sa Pilipinas. At dito yan kami ang totoong traidor. Dito kami nababahala. At yan bukas sa na talakay natin sa Pilipinas nating mahal itong usapin ng political one underlings. Last, sa loob. One last one last story yes, lang, Eric. I'm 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 sorry. I'm, I really need to tell this story. Kasi sinatawag nilang traidor si si President Duterte. Uh -oh. Alam nyo ba nagpunta siyang China last year? Alam niyo 'yon? Si Erwin Tulfo ang naging tirador yon. nila dyan. ha? Uh -oh. o, so, so kinausap niya yan. si President Xi Jinping. Alam nyo ko anong sinabi niya kay President Xi Jinping? Sabi niya, "Wag mo naman gigera 'yung aming ang aming, aming bansa mansa. kasi mahihirap ang mga tao dyan. Kawawa. Kawawa naman sila. "Wag mo naman kaming saktan." Correct. Yan ba ang traidor? Diba? Yan ang totoong nagmamahal sa Pilipinas. No? At yan ay tatalakay namin ni Ma'am Lorraine bukas sa ating panibagong daluyan ng talakayang makabuluhan at umaatikabong silakbo ng pagiging totoong nagmamahal sa bayan kaya nabuo natin ang Pilipinas nating mahal. Muli kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng tumulong sa sambayan ng Pilipino na hinahanap kami sa lahat ng sumusuporta po noon sa labang kasamang bayan at ngayon lilipat na tayo dito sa Pilipinas nating mahal sa inyong panunood at pagsubaybay at pag-share ng ating mga social media products sa pinakabagong programang yayakapin ng sambe ng Pilipino ang Pilipinas nating mahal patuloy po tayong makikiisa pa para tuloy-tuloy na imulat at bigkisin ang sambay ng Pilipino at kamtin ang matino na pamamahala na nakabatay sa kapayapaan demokrasya at totoong pagtatanggol sa kabutihan at kaunlaran ng sambayan ng Pilipino, mga kababayan, ito na po ang inyong bagong tambayan, ang bagong kasangga nyo, ang Pilipinas Nating Mahal. Mapapanood nyo na kami sa Pilipinas Nating Mahal YouTube channel at Pilipinas Nating Mahal Facebook page at pati sa mga attached pages like Ka-Eric Sales at Sambayanan Pages na nagkikeri sa atin muli. Ako si Ka Eric at ako naman si Lorraine Badoy. At, at ito, pa ito ay para sa programang Pilipinas Nating, nating Mahal. mahal.